Panalangin sa pagpapakumbaba. Sa ating paglapit sa Diyos ngayong sandali, dala natin ang puso na handang magpakumbaba sa Kanyang harapan. Sa gitna ng ating mga kahinaan at pagkukulang, nariyan ang Kanyang wagas na pag-ibig at handa na laging nag-aanyaya sa atin na lumapit. Ang pagpapakumbaba ay hindi kahinaan, kundi lakas na nagbubukas ng pinto upang tanggapin ang Kanyang biyaya at kalooban. Sabi sa Santiago chapter 4 verse 10, magpakababa kayo sa harapan ng Panginoon at itataas niya kayo. Ang paalalang ito ay nagtuturo sa atin na kapag tayo'y handang sumuko at magpakumbaba sa Diyos, siya mismo ang mag-iingat sa atin sa tamang panahon. Ngayon, ihanda natin ang ating sarili, isantabi muna natin ang lahat ng iniisip at alalahanin, at buksan ang ating puso't isipan sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Tanggapin natin ang kapayapaan at katahimikan na nagmumula sa Diyos at hayaang ang ating mga salita ay magmula sa pusong tunay na nananalig at nagtitiwala sa Kanya. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan at walang kapantay ang kabanalan. Sa oras na ito ay lumalapit ako sa iyo nang may pusong puno ng pasasalamat, pagdakila. Sa bawat umaga na binubuksan mo ang aking mga mata, ipinapaalala mo na ang buhay ay hindi pag-aari kundi kaloob na marapat pahalagahan. Salamat sa pagkakataong patuloy na maranasan ang hininga ng buhay, sa init ng araw na nagbibigay liwanag at sa malamig na hangin na nagbibigay ng ginhawa. Sa bawat taong inilalapit mo sa aking landas, pamilya, kaibigan at maging mga kakilala, nakikita ko ang iyong pag-ibig na gumagabay. Maraming salamat, O Diyos, sa mga biyayang nakikita at higit sa lahat sa mga bagay na hindi ko namamalayan. Ngunit laging naroroon ang iyong proteksyon laban sa kapahamakan. Ang mga pintuan ng pagkakataong binubuksan at ang mga sagot sa panalangin na hindi ko man laging nauunawaan ay pawang para sa aking ikabubuti. Sa gitna ng aking mga tagumpay, naroroon ang iyong kamay na nag-aangat. Sa oras ng aking pagtatalo, ikaw ang nagbibigay ng pag-asa upang bumangon. Tunay nga, Panginoon, na walang saysay ang aking pag-iral kung hindi dahil sa iyong kabutihan at malasakit. Subalit, higit pa sa lahat ng ito, ang pinakamalaking pasasalamat ko ay ang iyong walang hanggang pag-ibig na ipinapakita sa pamamagitan ng iyong anak na si Hesukristo. Ang kanyang sakripisyo sa krus ay pinakamatibay na paalala na hindi ko kayang iligtas ang aking sarili, kundi ako ay lubos na nangangailangan ng iyong habag at awa. Salamat sa biyaya ng kaligtasan, sa pag-asa ng bagong simula, at sa katiyakang kahit paulit-ulit akong nagkukulang, hindi mo ako isinusuko. Espiritu Santo na iyong ipinagkaloob ay patuloy na nagbibigay ng kaliwanagan sa aking isipan at kalakasan sa aking kalooban. Kaya't Ama, sa bawat pintig ng aking puso at sa bawat paghinga, aking idinadakila ang iyong pangalan at iniaalay ang pasasalamat na walang hanggan. Ngayon, O Diyos na mahabagin, hayaan mong ilapit ko sa iyo ang aking taos-pusong pagsusumamo. Alam kong bilang tao, ako ay mahina, marupok, at madaling mahulog sa tukso
ng pagmamataas at pagkamakasarili. Minsan sa paghahangad ng tagumpay, nakakalimot akong lahat ng aking tinatamasa ay mula sa iyo. Madalas sa gitna ng papuri at pagkilala ng tao, nagiging bulag ako sa katotohanang ikaw lamang ang nararapat na dakilain. Kaya't Panginoon, turuan mo akong maging mapagpakumbaba sa lahat ng pagkakataon. Alisin mo sa akin ang kayabangan na naglalayo sa akin sa iyo. Huwag mong hayaang ang aking puso ay maging bato, bagkus ay gawing lambot na marunong makinig, tumanggap at magpakumbaba sa iyong kalooban. Gabayan mo ako, Ama, na sa bawat hakbang ng aking buhay ay piliin kong maglingkod kaysa maghari, magbigay kaysa tumanggap at magmahal kaysa maghanap ng kapalit. Sa aking mga pagkakamali, turuan mo akong umamin ng walang pagdududa. Sa aking mga tagumpay, bigyan mo ako ng puso na handang magpasalamat at hindi magmalaki. Naway makita ng iba sa aking buhay ang liwanag mo, hindi ang aking sariling anino. Sa tuwing sinusubok ako ng hamon, tulungan mo akong manatiling nakaluhod sa pananalangin kaysa magmataas sa sariling kakayahan. Ipaalala mo sa akin na ang tunay na lakas ay hindi nagmumula sa aking sariling kamay, kundi sa iyong makapangyarihang bisig na laging nakaunat upang ako ay alalayan. At higit sa lahat, O Diyos, hinihiling ko ang iyong paggabay upang sa bawat relasyon na magkaroon ako sa pamilya, kaibigan at maging sa mga taong mahirap mahalin ay mamayani ang kababaang loob. Turuan mo akong pahalagahan ang kapakanan ng ibang tao bago ang aking sarili, sapagkat sa ganoong paraan, ako'y tunay na nagiging larawan ng iyong anak. Huwag mong hayaang makulong ako sa pag-iisip na ako lamang ang tama. Sa halip, buksan mo ang aking isip at puso upang marunong akong makinig, umunawa at magpatawad. Naway sa aking pamumuhay, makita nila hindi ang aking dangal, kundi ang iyong kabutihan at kapangyarihan na nagliligtas. Amang mapagmahal, matapos kong ilapit ang lahat ng ito, aking inusuko sa iyo ang aking buong tiwala at pananampalataya. Sa bawat hakbang ng aking landas, naniniwala ako na ikaw ang gumagabay. Bagamat hindi ko batid ang bukas at ang lahat ng mangyayari, nananatili ang katiyakan na hawak mo ang aking kinabukasan. Sa iyo ako umaasa sapagkat ikaw ang bukal ng karunungan. Ikaw ang tanging liwanag sa dilim at ikaw ang walang hanggang kanlungan. Hindi ako mangangamba sapagkat batid kong hindi mo ako pababayaan. Sa bawat luha na dumadaloy, alam kong ikaw ay naroon upang magpahatid ng ginhawa. Sa bawat ngiti ng tagumpay, alam kong ikaw ang dahilan ng lahat ng iyon. Kaya naman, Ama, sa pagtatapos ng panalangin ito, buong puso kong itinataas ang papuri at pasasalamat. Ikaw ang simula at wakas ng lahat ng bagay. Sa iyo nagmumula ang lahat ng tagumpay at sa iyo rin bumabalik ang lahat ng kaluwalhatian. Ang aking buhay ay hindi ko pag-aari kundi isang handog na dapat kong gamitin upang ipakita ang iyong kadakilaan. Kaya tulungan mo akong maging buhay na patotoo ng iyong pag-ibig at kabutihan. Naway maging bawat salita at gawa ko ay maging awit ng pagpupuri na aangat sa iyong trono. At sa bawat paghinga, Ama, ipinahahayag ko ang walang hanggang pagtitiwala.
na sa iyo nagmumula ang lahat ng kabutihan, sa iyo ako kumakapit sa oras ng kahinaan, at sa iyo ko ibinabalik ang lahat ng parangal. Ikaw ang Diyos na hindi nagbabago, tapat sa lahat ng panahon at puno ng pagmamahal na walang hanggan. Sa harap mo ako ay walang anuman, ngunit sa iyong mga mata ako ay mahalaga. At sa iyong yakap ako ay ligtas at payapa. Sa ngalan ng iyong anak na si Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, iniaalay ko ang panalangin ito ng pagpapakumbaba, pananampalataya at pagpupuri. Amen. Amang mapagmahal at walang hanggan ng kabutihan, sa simula pa lamang ng aming pananalangin, ay iniaalay ko na ang pusong puno ng pasasalamat sa iyo. Salamat sa bawat araw na ipinagkakaloob mo sa amin. Sa liwanag ng umaga na nagbubukas ng bagong pag-asa, at sa gabi na nagbibigay pahinga at katahimikan sa aming kaluluwa. Salamat sa mga biyayang hindi namin laging napapansin, ang kalusugan ng aming katawan, ang hiningang pumapasok at lumalabas sa aming dibdib, ang lakas upang patuloy na magsikap, at ang mga taong nagiging daluyan ng iyong pag-ibig. Salamat din sa mga pagsubok na dumating, sapagkat doon namin natututuhan kung paano kumapit sa iyo at humalaw ng lakas mula sa iyong walang hanggang habag. Sa lahat ng tagumpay na aming natamo, kami taus-pusong kumikilala na ikaw lamang ang pinagmumulan ng lahat ng ito. Sa lahat ng kabiguan na aming naranasan, kami nagpapasalamat pa rin sapagkat doon higit naming naranasan ang iyong paggabay at pag-aaruga. Subalit Ama, sa kabila ng lahat ng kabutihang natamo namin, inaamin naming kami ay madalas bumagsak sa bitag ng kayabangan. May mga sandali na iniisip naming kami lamang ang may kakayahan at kalakasan, na para bang nakalimutan naming ang lahat ng ito ay nagmumula sa iyo. Sa aming mga labi, may mga salitang minsan ay nakakasakit. Sa aming isipan, may mga pag-iisip na hindi kaaya-aya, at sa aming puso may mga damdaming nakaugat sa pagmamataas. Kaya naman, O Diyos, buong pagpapakumbaba kaming lumalapit sa iyo upang hingin ang iyong kapatawaran. Linisin mo kami mula sa lahat ng dumi ng aming kaluluwa. Hugasan mo ang aming mga puso upang matutong magpakumbaba, magpatawad at magmahal gaya ng pagmamahal mo. Turuan mo kaming makita ang halaga ng bawat isa, hindi dahil sa kanilang rangya o galing, kundi dahil lahat kami ay nilikha mo ayon sa iyong wangis. Panginoon, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng bahagi ng aking pagkatao. Kung kami man ay nakararanas ng pagsubok, huwag nawang lumaki ang aming mga puso sa reklamo, kundi turuan kaming tanggapin ito bilang hakbang patungo sa mas malalim na pananampalataya. Kung kami man ay binibigyan mo ng tagumpay, naway hindi ito maging sanhi ng aming pagmamataas, kundi maghatid ito ng mas matinding pagyukod at pasasalamat sa iyo. Gabayan mo ang aming isip upang manatili sa daan ng katotohanan. Gabayan mo ang aming mga labi upang magsalita ng mga salitang nagbibigay buhay. At gabayan mo ang aming mga kamay upang gumawa ng mga bagay na nagbibigay karangalan sa iyo. Sa bawat pagkakataon na kami nadadala ng inggit, yabang o pagkamakasarili, hipuin mo ang aming puso upang maalala naming lahat ng mayroon kami ay biyaya lamang mula sa iyo. Hinihiling ko rin, Ama, na turuan mo kaming mamuhay na may mapagpakumbabang pananaw.
Naway sa halip na itaas ang aming sarili, ay itaas namin ang kapakanan ng iba. Sa halip na kami ay hanapin ng papuri, ikaw lamang ang aming dakilain. Ibigay mo sa amin ang lakas upang tanggapin ang aming mga kahinaan at kakulangan. At doon ay makita ang iyong kalakasan na siyang nagpupuno sa aming mga pagkukulang. Bigyan mo kami ng tapang na tanggapin ang mga pagkakamali ng kababaang loob na humingi ng tawad at ng kagandahang loob na magpatawad sa aming kapwa. Sapagkat sa pagpapakumbaba lamang namin tunay na mararanasan ang kapayapaan ng puso at ang kagalakan na walang katulad. At sa huli, Ama, naming makapangyarihan, sa iyo namin ibinabalik ang lahat ng papuri at parangal, ang aming buhay, aming mga pangarap, aming mga pagsisikap. Lahat ng ito'y iniaalay naming lubusan sa iyo. Alam naming wala kaming kakayahang ganap na mamuhay ng may kababaang loob kung hindi mo kami sasamahan. Kaya't kami patuloy na nagtitiwala sa iyong dakilang plano. Nagtitiwala sa iyong walang hanggang kabutihan at nagtitiwala sa iyong walang hanggang pag-ibig. Sa iyo kami kumakapit, sa iyo kami umaasa, at sa iyo kami lubos na nagtitiwala. O Diyos na aming Ama, kami ay nagpupuri, kami ay sumasamba, at kami ay nagbabalik ng kalat ng karangalan sa iyo lamang. Lahat at magpakailanman. Amen. Amang banal at makapangyarihan, sa katahimikan ng sandaling ito ay itinatagpo kita ng may pusong mapagpasalamat. Salamat po sa bawat araw na binubuksan mo ang aming mga mata upang masilayan ang liwanag ng buhay na nagmumula lamang sa iyo. Sa kabila ng aming kahinaan at kakulangan, hindi mo kami pinababayaan. Sa halip, patuloy mong ibinubuhos ang iyong biyaya upang kami manatiling nakatindig. Salamat sa hangin na aming nilalanghap, sa pagkain na nagsisilbing lakas ng aming katawan, at sa mga pagkakataong binibigyan mo kami ng pag-asa sa gitna ng aming pagkabigo. Sa lahat ng biyayang nakikita at maging sa mga hindi namin napapansin, salamat sa iyong pagkilos na hindi nagkukulang. Sa bawat pintig ng aming puso at bawat hakbang na aming tinatahak ay patunay ng iyong walang hanggang pagkalinga. Sa gitna ng aming mga tagumpay, paalala mo sa amin na ang lahat ng ito ay hindi bunga lamang ng aming kakayahan, kundi ng iyong walang hanggang grasya. Sa bawat pagsubok naman na aming napapasan, ikaw ang aming kalakasan. At dahil dito, walang hanggang pasasalamat ang nais naming ialay sa iyo, O Diyos. Ngunit Ama naming mapagkalinga, sa gitna ng aming pasasalamat, ay nauunawaan naming marami pa rin kaming pagkukulang. Kaya't buong pagpapakumbaba naming idinudulog sa iyo ang aming pagsusumamo. Turuan mo kaming magkaroon ng pusong mapagpakumbaba, isang pusong marunong magpatawad at hindi naghahangad ng mataas na kapangyarihan. Linisin mo kami sa kayabangan at kasakiman na unti-unting sumisira sa aming pagkatao. Sa mga oras na nais naming ipaglaban ang aming sariling kagustuhan, paalalahanan mo kaming piliin ang kabutihan at kapayapaan. Huwag mong hayaang matakpan ang aming pagmamataas, ang aming paningin, upang hindi namin makilala ang iyong kalooban. Sa mga pagkakataong kami nagiging marupok at madaling madala ng tukso, ibigay mo sa amin ang lakas upang makapili ng tama at maglakad sa landas ng kabanalan. Gawin mong mapagpakumbaba ang aming mga labi upang sa halip na magmataas ng tinig laban sa kapwa, matutunan naming bumigkas ng mga salita
ng pangunawa at pagkalinga. Ipagkaloob mo sa amin ang isip, ang karunungan upang makita ang kahalagahan ng bawat tao at matutunan naming igalang at pahalagahan ang iba ng higit pa sa aming sarili. Tulungan mo kaming laging magpababa ng loob upang sa bawat hakbang ay kami ay hindi mapalayo sa iyo, kundi mas lalo kaming mapalapit sa iyong puso. Sa kabila ng aming kahinaan, O Diyos, Ikaw ang aming pinagmumulan ng lakas at pag-asa. Sa iyo namin iniaalay ang aming buong pagtitiwala, sapagkat alam naming ang iyong mga plano ay mas mataas kaysa sa aming pangarap at ang iyong kalooban ay higit na mabuti kaysa sa anumang inaakala naming magdadala ng kaginhawaan. Naway matutunan naming isuko ang lahat ng bagay sa iyo, maging ang aming mga kinakatakutan, pangarap at hinaharap, sapagkat tanging sa iyong mga kamay kami tunay na ligtas. Tulungan mo kaming maglakad sa landas ng kababaang loob na may kasamang pananampalataya, sapagkat sa pagpapakumbaba ay natatagpuan namin ang tunay na kapayapaan at kagalakan. Sa bawat araw na dumarating, naway maging malinaw sa amin na ang lahat ng aming tagumpay ay dapat iukit hindi para sa aming sariling kapurihan, kundi para sa iyong kaluwalhatian. At sa huli, O Panginoon, naway ang aming buhay ay maging isang buhay na patutuo sa iyong kabutihan. Isang buhay na handog at handang maglingkod, magbigay at magmahal ng walang hinihintay na kapalit. Ikaw ang aming kanlungan, Ikaw ang aming pag-asa, at Ikaw ang aming Diyos na walang hanggan naming pupurihin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, ito ang taimtim naming panalangin. Amen. Ang paglilingkod sa Panginoon ay isang dakilang pagtugon sa kanyang tawag. Ito ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng mabubuting bagay, kundi isang pagpapahayag ng ating pagmamahal at pananampalataya sa Diyos. Sa tuwing tayo'y naglilingkod, ipinapakita natin na Siya ang una sa ating buhay at nahanda tayong ialay ang ating oras, talento at puso para sa kanyang kaluwalhatian. Ang paglilingkod ay hindi isang pasanin, kundi isang pribilehiyo. Sapagkat dito natin higit na nakikilala ang Panginoon at nagiging instrumento ng kanyang biyaya sa iba. Sabi sa Josue chapter 24 verse 15, "Ngunit tungkol sa akin at sa aking sambahayan, kami ay maglilingkod sa Panginoon." Bago tayo manalangin, ihanda natin ang ating puso na may pagpapakumbaba at pasasalamat. Isuko natin sa Diyos ang lahat ng ating ginagawa at naway maging kalugod-lugod ito sa kanyang paningin. Hilingin natin ang lakas, karunungan at katapatan upang patuloy na makapaglingkod ng may kagalakan at buong pusong pananampalataya. Halina at sabay-sabay tayong manalangin sa Panginoong Diyos na buhay. Amang makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, sa oras na ito ay lumalapit kami ng may pusong puspos ng pasasalamat. Salamat po sa walang sawang kabutihang patuloy ninyong ipinaparanas sa amin. Ang bawat paghinga, ang bawat araw na ipinagkakaloob ninyo, at ang bawat pagkakataong tumindig mula sa aming mga pagkakamali ay isang paalala na ang iyong pag-ibig ay walang kapantay. Ang aming mga pamilya, mga kaibigan, at maging ang mga simpleng bagay na nagbibigay kulay sa aming araw ay mga biyayang galing sa iyo. Salamat din, Ama,
sa pagtawag mo sa amin upang maging katuwang sa iyong gawain. Isang pagtawag na hindi nakabatay sa aming galing o sa aming kakayahan, kundi sa iyong dakilang habag at walang hanggang pagtitiwala sa amin. Pinupuri ka namin sapagkat kahit kami ay marupok at madalas nagkukulang, nananatili kang tapat at hindi nagsasawang paalalahanan kami na mahalaga sa iyong plano. Tunay ngang ang pinakamalaking biyaya ay hindi lamang ang ating buhay, kundi ang pagkakataong maglingkod at maging kasangkapan ng iyong liwanag sa mundong madilim at puno ng kaguluhan. Ama naming mapagkalinga, habang patuloy kaming lumalakad sa daan ng paglilingkod, kinikilala naming hindi ito madali. Kaya't sa oras na ito, buong kababaang loob naming idinudulog ang aming pagsusumamo. Turuan mo kaming magkaroon ng pusong handang magsakripisyo, handang magbigay ng oras, lakas at kakayahan alang-alang sa iyong gawain. Sa bawat hamon na aming haharapin, huwag mo kaming hayaang panghinaan ng loob. Sa halip, bigyan mo kami ng tibay upang patuloy na tumindig kahit may mga taong hindi nakakaunawa sa aming layunin. Itanim mo sa aming mga isip na ang tunay na paglilingkod ay hindi nakikita sa palakpak o pagkilala ng tao, kundi sa tahimik na pagtupad ng tungkuling may katapatan. Gabayan mo ang aming mga labi upang ang bawat salitang aming bibigkasin ay maging daluyan ng iyong biyaya. Mga salitang nagpapalakas, nag-aaliw at nagtuturo ng pag-asa. Gabayan mo ang aming mga kamay upang palaging gumawa ng mabuti, mag-abot ng tulong sa mga nangangailangan at yumakap sa mga nawawalan ng lakas ng loob. At higit sa lahat, Panginoon, ipuin mo ang mga puso upang manatili kaming mapagpakumbaba. Hindi hinahangad ang sariling kapakinabangan, kundi ang iyong kapurihan lamang. Panginoon, alam naming maraming tukso ang nagtatangkang ilihis kami sa aming layunin. May mga oras na darating ang pagod, alinlangan at tukso ng pagmamataas. Sa mga oras na iyon, ikaw lamang ang aming sandigan. Kaya't hinihiling namin, Ama, huwag mo kaming hayaang makulong sa pag-iisip na kami naglilingkod upang magpakitang tao. Sa halip, palaging ipaalala sa amin na kami ay mga lingkod na walang karapatan magmalaki, kundi mga anak mo na dapat magpasalamat sa bawat pagkakataong makapagbigay sa iba. Kung sakaling kami ay mahulog sa pagkakasala, buhatin mo po kami at akayin pabalik sa daan ng kabanalan. Bigyan mo rin kami ng tapang na magsabi ng katotohanan kahit ito'y hindi popular, at ng kababaang loob upang tanggapin ang mga pagkakamali at matuto mula rito. Huwag mong hayaang mawala ng saysay ang bawat takbang ng aming paglilingkod. Bagkus, gawin mo itong instrumento upang mas lalo kang makilala ng mga tao. Sa lahat ng ito, Panginoon, muli naming ipinapahayag ang aming lubos na pagtitiwala at papuri sa iyo. Alam naming ang aming mga pagsusumikap ay walang saysay kung hindi mo ito pagyayamanin. Kaya't buong puso naming isinusuko sa iyo ang lahat, ang aming mga plano, pangarap at hangarin.
Ikaw ang aming lakas sa oras ng panghihina. Ikaw ang aming pag-asa sa gitna ng kawalan ng katiyakan. At ikaw ang aming gabay sa tuwing kami naliligaw. Naway makita ng ibang tao sa aming mga buhay ang liwanag ng iyong pag-ibig, upang sa aming paglilingkod ay hindi kami ang maparangalan, kundi ang iyong pangalan lamang. Naway ang bawat takbang, bawat salita at bawat gawa ay maging sakripisyong inihahandog sa iyo. At sa huli ay maging alay ng nagbibigay kaluwalhatian sa iyong trono. Amang banal, walang kapantay ang aming papuri at pasasalamat. Ang aming puso ay umaawit ng kagalakan dahil sa karangalang maging bahagi ng iyong dakilang misyon. Sa bawat pagbagsak, ikaw ang pumapasan sa amin. Sa bawat tagumpay, ikaw ang tunay na dahilan, kaya't sa iyong mga kamay namin ipinagkakatiwala ang lahat. Kami ay walang iba, kundi ang iyong lingkod mo lamang. Mga sisidlang handang punuin ng iyong espiritu upang maging ilaw sa dilim at asin ng mundong nawawala sa lasa ng pag-ibig. At sa huli, Panginoon, ang tanging nais lamang naming masabi ay hindi kami ang nabubuhay para sa aming sarili, kundi para sa iyo na siyang tunay na Diyos at Hari ng aming buhay. Amang makapangyarihan at Diyos na walang hanggan, sa unang pintig ng aming panalangin ay inihahandog namin ang aming pusong nag-uumapaw sa pasasalamat. Salamat sa hininga ng buhay na araw-araw mong ipinagkakaloob, sa lakas ng katawan at talino ng isipan na nagiging kasangkapan upang kami makakilos at makapagsilbi, hindi lamang para sa aming sarili, kundi para sa iyong dakilang pangalan. Salamat sa mga pagkakataon na ibinibigay mo upang kami maging liwanag sa gitna ng kadiliman ng mundo. Mga sandaling nagiging biyaya kami sa aming kapwa, maging sa simpleng pagtulong, pagbibigay ng payo o pakikinig sa kanilang hinaing. Salamat din sa aming pamilya, mga kaibigan at kapatid sa pananampalataya na nagsisilbing katuwang at lakas upang ang aming paglilingkod ay hindi maging mag-isa, kundi maging sama-samang pag-aalay ng oras at kakayahan para sa iyo. O Diyos, salamat dahil hindi mo tinitingnan ang aming kahinaan at kakulangan. Bagkus nakikita mo ang aming mga pusong handang maglingkod kahit pa kami nadadapa at nagkukulang. Salamat sa Espiritu Santo na patuloy na gumagabay, pumapawi ng takot at nag-aapoy sa aming kalooban upang magpatuloy sa paglilingkod sa iyo. Subalit Ama, sa kabila ng aming pasasalamat ay may bigat pa ring dumadaan sa aming dibdib. Kaya't buong kababaang loob naming itinudulog ang aming pagsusumamo. Panginoon, turuan mo kaming maglingkod ng tapat at dalisay, hindi para sa aming kapurihan o upang makita ang tao, kundi upang iyong parangalan lamang ang maitaas at ang iyong papuri at makapangyarihang pangalan. Iwaksi mo ang anumang bakas ng kayabangan, pag-iimbot o paghahangad ng gantimpala, at palitan mo ito ng pusong handang magbigay ng walang hinihintay na kapalit. Gabayan mo ang mga kamay upang maging handa sa pagtulong, ang aming mga paa
upang dalhin kami sa mga lugar kung saan may pangangailangan, at ang aming mga labi upang magsalita ng mga salitang nagbibigay buhay at pag-asa. Sa oras ng panghihina, bigyan mo kami ng lakas. Sa sandali ng pag-aalinlangan, ipaalala mo ang iyong mga pangako. At sa panahon ng kawalan ng pag-asa, ipakita mo sa amin ang liwanag ng iyong presensya. Naway, matutunan naming maglingkod hindi lamang sa oras ng kasaganaan, kundi lalo na sa panahon ng kahirapan at sakripisyo. Sapagkat ang tunay na paglilingkod ay hindi nasusukat sa ginhawa, kundi sa katapatan at pagtalima sa iyong kalooban. O Diyos, hinihiling namin na ipagkaloob mo ang kababaang loob na siyang sandigan ng bawat lingkod. Sapagkat alam naming hindi madali ang magbigay ng sarili, lalo na kung minsan ay natatanggap kami ng hindi pagkakaunawaan, pangungutya o panghuhusga mula sa iba. Ngunit dalangin namin, huwag mo kaming hayaang panghinaan ng loob. Ipaalala mo na ang paglilingkod ay hindi isang pasanin, kundi isang pribilehiyo. Isang pagkakataon upang maging bahagi ng iyong dakilang gawain sa mundo. Turuan mo kaming makakita ng kagalakan sa bawat maliit na bagay, sa bawat batang natuturuan ng kabutihan, sa bawat pamilyang natutulungan, sa bawat kapatid na nakakaranas ng pag-asa dahil sa aming maliit na kontribusyon. Ang lahat ng ito ay hindi namin magagawa kung wala kang paggabay at walang hanggang habag. O Diyos, iniaalay namin ang lahat ng aming kakayahan at lakas sa iyo. Ikaw ang aming kandungan at ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng bagay. Kung kami man ay magsisilbi, naway ito'y maging kalugod-lugod sa iyong paningin at magsilbing patotoo ng iyong dakilang pagmamahal. Sa bawat pagkilos at salita, naway makita ng tao hindi lamang kami, kundi ikaw na siyang kumikilos sa aming buhay. Naway maging malinaw sa aming kalooban na ang paglilingkod sa iyo ay hindi pagtatapos, kundi isang walang hanggang paglalakbay na puno ng pag-ibig, pananampalataya at pag-asa. Amang banal, sa iyo namin iniaalay ang aming buong bilang isang buhay na Kristiyano. Hinihiling namin na sa lahat ng aming gagawin, maliit man o malaki. Hinihiling namin na sa lahat ng aming gagawin, maliit man o malaki, ikaw lamang ang maparangalan. Ito ang aming taimtim na panalangin sa ngalan ng Panginoong Hesukristo na aming huwaran sa paglilingkod. Amen. Amang makapangyarihan at banal na Diyos, sa simula ng panalangin ng ito ay iniaalay namin ang buong kalooban at pusong pasalamatan ka. Salamat sa kaloob ng buhay na bawat araw ay nagbibigay sa amin ng bagong pagkakataon upang lumapit sa iyo at maging kasangkapan ng iyong kabutihan. Salamat sa bawat hininga, sa lakas ng aming mga katawan, sa sigla ng aming isipan, at sa init ng aming damdamin na nagiging dahilan upang makapamuhay ng may saysay. Salamat din sa aming mga pamilya at kaibigan na nagsisilbing inspirasyon sa aming paglilingkod. Sila ang sumasalamin ng iyong walang hanggang pagmamahal. Sa bawat ngiti ng isang mahal sa buhay,
sa bawat yakap na nagpapagaan ng bigat ng mundo, at sa bawat simpleng biyayang dumarating. Nakikita namin ang iyong walang kapantay na kabutihan. O Diyos, tunay na ang lahat ng ito'y biyaya na dapat laging ipagpasalamat. Hindi ikarapat-dapat naming akinin at hindi ikarapat-dapat naming angkinin kung hindi dahil sa iyong walang hanggang habag. Panginoon, labis din naming pinapasalamat ang pagkakataong kami nakapagbibigay ng sarili sa paglilingkod. Sa mga oras na binigay mo kami ng kakayahang tumulong sa kapwa, sa mga sandaling nakakapagbigay kami ng payo, ng oras o ng maliit na sakripisyo, alam naming ikaw ang tunay na gumagawa sa aming buhay. Salamat sapagkat hindi mo hinahayaang maging walang saysay ang aming pamumuhay. Pagkos, patuloy mong binubuksan ang mga pintuan ng pagkakataon upang maging buhay na saksi ng iyong dakilang pag-ibig. Tunay na ang paglilingkod ay hindi lamang gawain, kundi isang pribilehiyong makibahagi sa iyong plano ng kaligtasan para sa lahat. Sa bawat pagkakataong kami nagiging tulay ng pag-asa at liwanag sa aming kapwa, higit naming nauunawaan na kami nilikha hindi lamang para sa aming sarili, kundi para sa iyong kalooban. Ngunit Ama, sa gitna ng lahat ng ito, buong kababaang loob naming idinudulog ang aming pagsusumamo. Turuan mo kaming maglingkod ng may malinis na hangarin, hindi upang kami makita o mapuri ng tao, kundi upang ikaw lamang ang maparangalan. Linisin mo ang aming mga puso mula sa mga tukso ng pagmamataas, kasakiman at pag-iimbot ng maaaring makasira sa aming paglilingkod. Sa halip, punuin mo ang aming kalooban ng kababaang loob, malasakit at dalisay na pag-ibig na siyang tunay na diwa ng paglilingkod. Gabayan mo ang aming mga kamay upang laging handang mag-abot ng tulong, ang aming mga paa upang lumakad tungo sa mga nangangailangan, at ang aming mga labi upang magsalita ng mga salitang nagbibigay buhay at lakas ng loob. O Diyos, bigyan mo rin kami ng lakas upang magpatuloy kahit sa panahon ng pagsubok. Alam naming hindi palaging magaan ang paglilingkod. May mga sandaling napapagod ang aming mga katawan, nanghihina ang aming mga puso, at nagdududa ang aming mga isipan. Ngunit sa halip na sumuko, turuan mo kaming humugot ng tapang mula sa iyong mga pangako. Ipaalala mo sa amin na ang bawat pagod at sakripisyo ay may saysay, sapagkat lahat ng ito'y nagbubunga ng pag-ibig at pag-asa para sa iba. Bigyan mo rin kami ng kapayapaan sa mga pagkakataong hindi kami nauunawaan. Sa oras na kami pinanghihinaan ng loob dahil sa mga salitang nakakasakit o sa mga taong hindi nakikita ang halaga ng aming ginagawa. Panginoon, huwag mo pong hayaang mawalan kami ng direksyon. Pagkos patuloy mo kaming akayin upang manatiling tapat sa landas ng paglilingkod. Panginoon, turuan mo kaming maglingkod ng may kagalakan. Huwag nawa maging mabigat ang mga gawaing aming tinatanggap, kundi maging bukal ng tuwa dahil ito'y nagmumula sa iyo. Naway matutunan naming makita ang biyaya sa bawat simpleng bagay, sa pagngiti ng isang batang natutulungan,
sa luha ng pasasalamat ng isang kapatid na napagaan ang loob at sa katahimikan ng pusong nakatago ng pag-asa. Ipaalala mo na ang tunay na paglilingkod ay hindi nasusukat sa laki ng gawaing nagawa, hindi sa katilisayan ng pusong nag-aalay, kundi sa kadalisayan ng pusong nag-alay. O Diyos na mapagmahal, iniaalay namin ang lahat ng ito ng may buong pagtitiwala at papuri. Ikaw ang pinagmumula ng lahat ng lakas. Ikaw lamang ang dahilan kung bakit may mga saysay ang aming paglilingkod. Naway sa lahat ng aming gawain, sa bawat paghinga, sa bawat galaw ng aming mga kamay, sa bawat hakbang ng aming mga paa, ikaw lamang ang makita at maparangalan. Ang aming buhay ay hindi para sa aming sarili, kundi para sa iyong dakilang kalooban. Sa iyo namin itinataya ang lahat ng aming oras, kakayahan, at maging ang aming mga kahinaan. Sapagkat sa iyong mga kamay, ang lahat ng ito ay nagiging ganap at makabuluhan. Amang banal, tanggapin mo ang aming pasasalamat, ang aming pagsusumamo at ang aming buong pagtitiwala. Naway ang aming paglilingkod ay magsilbing ilaw sa madilim na landas, lakas sa mga nanghihina at patotoo ng iyong walang hanggang pagmamahal. Sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan at kaluwalhatian, ngayon, bukas at magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan at walang kapantay ang kabanalan. Sa oras na ito ay lumalapit ako sa iyo nang may pusong puno ng pasasalamat, pagdakila. Sa bawat umaga na binubuksan mo ang aking mga mata, ipinapaalala mo na ang buhay ay hindi pag-aari kundi kaloob na marapat pahalagahan. Salamat sa pagkakataong patuloy na maranasan ang hininga ng buhay, sa init ng araw na nagbibigay liwanag at sa malamig na hangin na nagbibigay ng ginhawa. Sa bawat taong inilalapit mo sa aking landas, pamilya, kaibigan at maging mga kakilala, nakikita ko ang iyong pag-ibig na gumagabay. Maraming salamat, O Diyos, sa mga biyayang nakikita at higit sa lahat sa mga bagay na hindi ko namamalayan. Ngunit laging naroroon ang iyong proteksyon laban sa kapahamakan. Ang mga pintuan ng pagkakataong binubuksan at ang mga sagot sa panalangin na hindi ko man laging nauunawaan ay pawang para sa aking ikabubuti. Sa gitna ng aking mga tagumpay, naroroon ang iyong kamay na nag-aangat. Sa oras ng aking pagtatalo, ikaw ang nagbibigay ng pag-asa upang bumangon. Tunay nga, Panginoon, na walang saysay ang aking pag-iral kung hindi dahil sa iyong kabutihan at malasakit. Subalit, higit pa sa lahat ng ito, ang pinakamalaking pasasalamat ko ay ang iyong walang hanggang pag-ibig na ipinapakita sa pamamagitan ng iyong anak na si Hesukristo. Ang kanyang sakripisyo sa krus ay pinakamatibay na paalala na hindi ko kayang iligtas ang aking sarili, kundi ako ay lubos na nangangailangan ng iyong habag at awa. Salamat sa biyaya ng kaligtasan, sa pag-asa ng bagong simula, at sa katiyakang kahit paulit-ulit akong nagkukulang, hindi mo ako isinusuko. Espiritu Santo na iyong ipinagkaloob
ay patuloy na nagbibigay ng kaliwanagan sa aking isipan at kalakasan sa aking kalooban. Kaya't Ama, sa bawat pintig ng aking puso at sa bawat paghinga, aking idinadakila ang iyong pangalan at iniaalay ang pasasalamat na walang hanggan. Ngayon, O Diyos na mahabagin, hayaan mong ilapit ko sa iyo ang aking taos-pusong pagsusumamo. Alam kong bilang tao, ako ay mahina, marupok, at madaling mahulog sa tukso ng pagmamataas at pagkamakasarili. Minsan sa paghahangad ng tagumpay, nakakalimot akong lahat ng aking tinatamasa ay mula sa iyo. Madalas sa gitna ng papuri at pagkilala ng tao, nagiging bulag ako sa katotohanang ikaw lamang ang nararapat na dakilain. Kaya't Panginoon, turuan mo akong maging mapagpakumbaba sa lahat ng pagkakataon. Alisin mo sa akin ang kayabangan na naglalayo sa akin sa iyo. Huwag mong hayaang ang aking puso ay maging bato, bagkus ay gawing lambot na marunong makinig, tumanggap at magpakumbaba sa iyong kalooban. Gabayan mo ako, Ama, na sa bawat hakbang ng aking buhay ay piliin kong maglingkod kaysa maghari, magbigay kaysa tumanggap at magmahal kaysa maghanap ng kapalit. Sa aking mga pagkakamali, turuan mo akong umamin ng walang pagdududa. Sa aking mga tagumpay, bigyan mo ako ng puso na handang magpasalamat at hindi magmalaki. Naway makita ng iba sa aking buhay ang liwanag mo, hindi ang aking sariling anino. Sa tuwing sinusubok ako ng hamon, tulungan mo akong manatiling nakaluhod sa pananalangin, kaysa magmataas sa sariling kakayahan. Ipaalala mo sa akin na ang tunay na lakas ay hindi nagmumula sa aking sariling kamay, kundi sa iyong makapangyarihang bisig na laging nakaunat upang ako ay alalayan. At higit sa lahat, O Diyos, hinihiling ko ang iyong paggabay upang sa bawat relasyon na magkaroon ako sa pamilya, kaibigan at maging sa mga taong mahirap mahalin ay mamayani ang kababaang loob. Turuan mo akong pahalagahan ang kapakanan ng ibang tao bago ang aking sarili, sapagkat sa ganoong paraan, ako'y tunay na nagiging larawan ng iyong anak. Huwag mong hayaang makulong ako sa pag-iisip na ako lamang ang tama. Sa halip, buksan mo ang aking isip at puso upang marunong akong makinig, umunawa at magpatawad. Naway sa aking pamumuhay, makita nila hindi ang aking dangal, kundi ang iyong kabutihan at kapangyarihan na nagliligtas. Amang mapagmahal, matapos kong ilapit ang lahat ng ito, aking inusuko sa iyo ang aking buong tiwala at pananampalataya. Sa bawat hakbang ng aking landas, naniniwala ako na ikaw ang gumagabay. Bagamat hindi ko batid ang bukas at ang lahat ng mangyayari, nananatili ang katiyakan na hawak mo ang aking kinabukasan. Sa iyo ako umaasa sapagkat ikaw ang bukal ng karunungan. Ikaw ang tanging liwanag sa dilim at ikaw ang walang hanggang kanlungan. Hindi ako mangangamba sapagkat batid kong hindi mo ako pababayaan. Sa bawat luha na dumadaloy, alam kong ikaw ay naroon upang magpahatid ng ginhawa. Sa bawat ngiti ng tagumpay, alam kong ikaw ang dahilan ng lahat ng iyon. Kaya naman, Ama, sa pagtatapos ng panalangin ito, buong puso kong itinataas ang papuri at pasasalamat. Ikaw ang simula at wakas ng lahat ng bagay. Sa iyo nagmumula ang lahat ng tagumpay,
at sa iyo rin bumabalik ang lahat ng kaluwalhatian. Ang aking buhay ay hindi ko pag-aari kundi isang handog na dapat kong gamitin upang ipakita ang iyong kadakilaan. Kaya tulungan mo akong maging buhay na patotoo ng iyong pag-ibig at kabutihan. Naway maging bawat salita at gawa ko ay maging awit ng pagpupuri na aangat sa iyong trono. At sa bawat paghinga, Ama, ipinahahayag ko ang walang hanggang pagtitiwala na sa iyo nagmumula ang lahat ng kabutihan, sa iyo ako kumakapit sa oras ng kahinaan, at sa iyo ko ibinabalik ang lahat ng parangal. Ikaw ang Diyos na hindi nagbabago, tapat sa lahat ng panahon at puno ng pagmamahal na walang hanggan. Sa harap mo ako ay walang anuman, ngunit sa iyong mga mata ako ay mahalaga. At sa iyong yakap ako ay ligtas at payapa. Sa ngalan ng iyong anak na si Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, iniaalay ko ang panalangin ito ng pagpapakumbaba, pananampalataya at pagpupuri. Amen. Amang mapagmahal at walang hanggan ng kabutihan, sa simula pa lamang ng aming pananalangin, ay iniaalay ko na ang pusong puno ng pasasalamat sa iyo. Salamat sa bawat araw na ipinagkakaloob mo sa amin. Sa liwanag ng umaga na nagbubukas ng bagong pag-asa, at sa gabi na nagbibigay pahinga at katahimikan sa aming kaluluwa. Salamat sa mga biyayang hindi namin laging napapansin, ang kalusugan ng aming katawan, ang hiningang pumapasok at lumalabas sa aming dibdib, ang lakas upang patuloy na magsikap, at ang mga taong nagiging daluyan ng iyong pag-ibig. Salamat din sa mga pagsubok na dumating, sapagkat doon namin natututuhan kung paano kumapit sa iyo at humalaw ng lakas mula sa iyong walang hanggang habag. Sa lahat ng tagumpay na aming natamo, kami taus-pusong kumikilala na ikaw lamang ang pinagmumulan ng lahat ng ito. Sa lahat ng kabiguan na aming naranasan, kami nagpapasalamat pa rin sapagkat doon higit naming naranasan ang iyong paggabay at pag-aaruga. Subalit Ama, sa kabila ng lahat ng kabutihang natamo namin, inaamin naming kami ay madalas bumagsak sa bitag ng kayabangan. May mga sandali na iniisip naming kami lamang ang may kakayahan at kalakasan, na para bang nakalimutan naming ang lahat ng ito ay nagmumula sa iyo. Sa aming mga labi, may mga salitang minsan ay nakakasakit. Sa aming isipan, may mga pag-iisip na hindi kaaya-aya, at sa aming puso may mga damdaming nakaugat sa pagmamataas. Kaya naman, O Diyos, buong pagpapakumbaba kaming lumalapit sa iyo upang hingin ang iyong kapatawaran. Linisin mo kami mula sa lahat ng dumi ng aming kaluluwa. Hugasan mo ang aming mga puso upang matutong magpakumbaba, magpatawad at magmahal gaya ng pagmamahal mo. Turuan mo kaming makita ang halaga ng bawat isa, hindi dahil sa kanilang rangya o galing, kundi dahil lahat kami ay nilikha mo ayon sa iyong wangis. Panginoon, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng bahagi ng aking pagkatao. Kung kami man ay nakararanas ng pagsubok, huwag nawang lumaki ang aming mga puso sa reklamo, kundi turuan kaming tanggapin ito bilang hakbang patungo sa mas malalim na pananampalataya. Kung kami man ay binibigyan mo ng tagumpay, naway hindi ito maging sanhi ng aming pagmamataas, kundi maghatid ito ng mas matinding pagyupod at pasasalamat sa iyo. Gabayan mo ang aming isip upang manatili sa daan ng katotohanan.
gabayan mo ang aming mga labi upang magsalita ng mga salitang nagbibigay buhay. At gabayan mo ang aming mga kamay upang gumawa ng mga bagay na nagbibigay karangalan sa iyo. Sa bawat pagkakataon na kami nadadala ng inggit, yabang o pagkamakasarili, hipuin mo ang aming puso upang maalala naming lahat ng mayroon kami ay biyaya lamang mula sa iyo. Hinihiling ko rin, Ama, na turuan mo kaming mamuhay na may mapagpakumbabang pananaw. Naway sa halip na itaas ang aming sarili, ay itaas namin ang kapakanan ng iba. Sa halip na kami ay hanapin ng papuri, ikaw lamang ang aming dakilain. Ibigay mo sa amin ang lakas upang tanggapin ang aming mga kahinaan at kakulangan. At doon ay makita ang iyong kalakasan na siyang nagpupuno sa aming mga pagkukulang. Bigyan mo kami ng tapang na tanggapin ang mga pagkakamali ng kababaang loob na humingi ng tawad at ng kagandahang loob na magpatawad sa aming kapwa. Sapagkat sa pagpapakumbaba lamang namin tunay na mararanasan ang kapayapaan ng puso at ang kagalakan na walang katulad. At sa huli, Ama, naming makapangyarihan, sa iyo namin ibinabalik ang lahat ng papuri at parangal, ang aming buhay, aming mga pangarap, aming mga pagsisikap. Lahat ng ito'y iniaalay naming lubusan sa iyo. Alam naming wala kaming kakayahang ganap na mamuhay ng may kababaang loob kung hindi mo kami sasamahan. Kaya't kami patuloy na nagtitiwala sa iyong dakilang plano. Nagtitiwala sa iyong walang hanggang kabutihan at nagtitiwala sa iyong walang hanggang pag-ibig. Sa iyo kami kumakapit, sa iyo kami umaasa, at sa iyo kami lubos na nagtitiwala. O Diyos na aming Ama, kami ay nagpupuri, kami ay sumasamba, at kami ay nagbabalik ng kalat ng karangalan sa iyo lamang. Lahat at magpakailanman. Amen. Amang banal at makapangyarihan, sa katahimikan ng sandaling ito, ay itinatagpo kita ng may pusong mapagpasalamat. Salamat po sa bawat araw na binubuksan mo ang aming mga mata upang masilayan ang liwanag ng buhay na nagmumula lamang sa iyo. Sa kabila ng aming kahinaan at kakulangan, hindi mo kami pinababayaan. Sa halip, patuloy mong ibinubuhos ang iyong biyaya upang kami manatiling nakatindig. Salamat sa hangin na aming nilalanghap, sa pagkain na nagsisilbing lakas ng aming katawan, at sa mga pagkakataong binibigyan mo kami ng pag-asa sa gitna ng aming pagkabigo. Sa lahat ng biyayang nakikita at maging sa mga hindi namin napapansin, salamat sa iyong pagkilos na hindi nagkukulang. Sa bawat pintig ng aming puso at bawat hakbang na aming tinatahak, ay patunay ng iyong walang hanggang pagkalinga. Sa gitna ng aming mga tagumpay, paalala mo sa amin na ang lahat ng ito ay hindi bunga lamang ng aming kakayahan, kundi ng iyong walang hanggang grasya. Sa bawat pagsubok naman na aming napapasan, ikaw ang aming kalakasan. At dahil dito, walang hanggang pasasalamat ang nais naming ialay sa iyo, O Diyos. Ngunit Ama naming mapagkalinga, sa gitna ng aming pasasalamat, ay nauunawaan naming marami pa rin kaming pagkukulang. Kaya't buong pagpapakumbaba naming idinudulog sa iyo ang aming pagsusumamo. Turuan mo kaming magkaroon ng pusong mapagpakumbaba, isang pusong marunong magpatawad at hindi naghahangad ng mataas na kapangyarihan. Linisin mo kami sa kayabangan at kasakiman na unti-unting sumisira sa aming pagkatao. Sa mga oras na nais naming ipaglaban ang aming sariling kagustuhan, paalalahanan mo kaming piliin ang kabutihan at kapayapaan.
Huwag mong hayaang matakpan ang aming pagmamataas, ang aming paningin, upang hindi namin makilala ang iyong kalooban. Sa mga pagkakataong kami nagiging marupok at madaling madala ng tukso, ibigay mo sa amin ang lakas upang makapili ng tama at maglakad sa landas ng kabanalan. Gawin mong mapagpakumbaba ang aming mga labi upang sa halip na magmataas ng tinig laban sa kapwa, matutunan naming bumigkas ng mga salita ng pangunawa at paggalinga. Ipagkaloob mo sa amin ang isip, ang karunungan upang makita ang kahalagahan ng bawat tao at matutunan naming igalang at pahalagahan ang iba ng higit pa sa aming sarili. Tulungan mo kaming laging magpababa ng loob upang sa bawat hakbang ay kami ay hindi mapalayo sa iyo, kundi mas lalo kaming mapalapit sa iyong puso. Sa kabila ng aming kahinaan, O Diyos, Ikaw ang aming pinagmumulan ng lakas at pag-asa. Sa iyo namin iniaalay ang aming buong pagtitiwala, sapagkat alam naming ang iyong mga plano ay mas mataas kaysa sa aming pangarap at ang iyong kalooban ay higit na mabuti kaysa sa anumang inaakala naming magdadala ng kaginhawaan. Naway matutunan naming isuko ang lahat ng bagay sa iyo, maging ang aming mga kinakatakutan, pangarap at hinaharap, sapagkat tanging sa iyong mga kamay kami tunay na ligtas. Tulungan mo kaming maglakad sa landas ng kababaang loob na may kasamang pananampalataya, sapagkat sa pagpapakumbaba ay natatagpuan namin ang tunay na kapayapaan at kagalakan. Sa bawat araw na dumarating, naway maging malinaw sa amin na ang lahat ng aming tagumpay ay dapat iukit hindi para sa aming sariling kapurihan, kundi para sa iyong kaluwalhatian. At sa huli, O Panginoon, naway ang aming buhay ay maging isang buhay na patutuo sa iyong kabutihan, isang buhay na handog at handang maglingkod, magbigay at magmahal ng walang hinihintay na kapalit. Ikaw ang aming kanlungan, Ikaw ang aming pag-asa, at Ikaw ang aming Diyos na walang hanggan naming pupurihin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, ito ang taimtim naming panalangin. Amen.